What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-transfer ng pera from PAYMAYA to Komo West Bank. No? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Pero bagong lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, nandito na tayo guys sa e-bank natin is syempre ang i-click natin dyan is si PAYMAYA. After maklik natin yan guys is ilalagay natin yung password natin. So, ang password kay PAYMAYA guys is random digit and letters, no? So, special letters meron din. So, mahirap talaga mahulaan yung password nila. Unlike kay kay GCASH na 6-digit lang, no? Number pa. So, after natin ma-open guys is nandito na tayo sa home natin and sa dashboard ni PAYMAYA. So, kung nakikita niyo yung dyan guys, yung box na may dilaw, ito yung bank transfer is i-click natin yan kasi magta-transfer tayo kay Komo. So, after nyo nga ma-click yan guys is pipiliin nyo si S-West Rural Bank Komo, no? S-West. By S-West siya guys. Si power by siya ng S-West yung Komo application natin. Yung digital bank natin. So, click lang natin yan. May box na yan na yellow. After nyan guys is mag-enter lang kayo dito ng amount nyo, yung purpose, yung account number, and account name nyo, no? So, kung ano yung account name nyo sa Komo, yun din. Kung ano yung account number nyo sa Komo, yun din, no? So, amount. And yung purpose na din. So, click next nyo lang kapag nalagay nyo na yung information nyo. After nyo nga mag-continue guys is confirmation transaction guys. So, titingnan nyo lang yung kung tama ba yung papadala nyo. And click transfer now. Yes, yun yung yung kulay green. Click transfer now. Siyempre, after maklik yan is hihingi si PAYMAYA ng OTP PIN, no? So, every transaction mo guys is hihingi si PAYMAYA ng OTP PIN. So, after nyo may lagay yung OTP PIN nyo is eto na siya guys. Next is yung i-view yung receipt nyo or i-done, no? So, na-transfer na siya guys. So, titingnan natin sa transaction natin kay PAYMAYA, no? So, eto na nga guys. So, may charge nga pala siya guys ng 15 pesos kay InstaPay natin siya pinadaan, no? So, negative 7,000 na. So, yun na nga guys. Titingnan natin yung balance natin kay PAYMAYA. So, eto na guys, ang natirang balance natin kay PAYMAYA. So, nabawasan na siya ng 7,015 pesos, no? Kasi, ang laman nito guys is 7,115.27, no? So, bawas na siya guys. Successfully transfer na siya kay Komo natin, kay East West Bank Komo, no? At syempre guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.